Alright, mga kababayan, good morning po. Magandang araw po sa inyong lahat. Saan man po kayo sa ibang bansa, dito po sa Pilipinas. No, I'm Richard Molina of Richard Molina Fishing. And I would like to say, please stay at home para sa ganun. Huwag nang dumami po yung kaso ng COVID-19 dito po sa Pilipinas. At para matapos na po ang lockdown at makapag-fishing na po tayo pare-pareho. For now, I'm here at the island, Sibuyan Island. Lockdown po yung isla, wala pong pumapasok, wala pong lumalabas. So, me, I can go fishing anytime because our house is just right few meters away from here. So, hayaan nyo po muna, ako na lang po muna ang mag-fishing at ipapakita ko po sa inyo pagka nakahuli ako. So, mga kababayan, stay at home and we'll be fishing next month, mga kababayan. Power! Morning po sa inyong lahat, mga kababayan. We are still here in Sibuyan Island in Romblon at dito na po ako na lockdown. So hindi na po nakakaalis dito at wala na rin po dumadating ng mga tao dito po sa isla ng Sibuyan. So ganun po ngayon kahigpit dito sa Sibuyan. So kung ikaw po ay taga rito sa isla tapos na lockdown ka po sa ibang island, ay malabo pong makabalik ka po dito sa isla. Dito po sa isla ay wala pong kaso ng COVID-19. So, nakakagalaw po kami dito ng maayos. Nakapag-fishing. Ayan. Papansin mo, may mga nag-fishing. Ayan, mga kababayan. Malinaw, kalmada yung dagat. So, yun po ang advantage namin dito. Nakakapag-fishing po kami dito. Now, speaking of fishing, mga kababayan, bago po mag-lockdown ay meron po akong mga lure na binili. No? Hindi ko alam kung talagang blessings in disguise or advance ako mag-isip. Pero may mga lure akong binili. Yan, nandito. Sa aking bangka, ipapakita ko po sa inyo para sa ganun makita nyo po kung ano yung mga lure na binili ko na hindi ko pa nagagamit, mga kababayan. Let's see. Lahat, tingnan natin. Andito yung mga lure na nabili ko bago pa po mag-lockdown. Ayan. So you could see, there are numerous deep liners 5-5. No? Then, there is a LBC box. No? So, isa-isahin natin yan, mga kababayan, para sa ganun ay makita nyo kung ano yung mga lure na yan. Okay, let's go! Alright, mga kababayan, so titingnan na natin, check na natin kung ano yung mga lure na binili ko bago pa mag-lockdown dahil nga po sa COVID-19 pandemic virus na yan. Ano po? So, bago po ako magsimula, mga kababayan, ay nagpapasalamat po ako sa Fishing Buddy, sa akin pong Shimano shirt. Maraming salamat, Fishing Buddy. Maraming salamat, Sir Gordon Uy, no, sa lahat ng staff ng Fishing Buddy, kana Gretchen, kana Jelly, kay Jerome, kay Ray, kay Doktora Tere, kay Gemma. Magandang araw po sa inyo at sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan, mga kababayan. Maraming salamat din po Hawk Pro Outdoors and Fishing Tackle sa akin pong sombrero. Maraming salamat, Sir Sherwin, dito po sa napakagandang Ikuda Cup. Okay. So let's start, mga kababayan. Let's start. Okay? First thing first. This jig. This is a Saltiga Leaf. In order ko po ito online sa Flat Fishing, mga kababayan. Then next is Oishi Masaru 100 grams. Medyo hindi to kagatin. Sobrang kagatin lang, mga kababayan. Yan. Sana nakikita nyo yung ige. Yan. Oishi Masaru 100 grams. Then, Oishi Masaru 150 grams. Yan.
Sana nakikita nyo mga kababayan. Presyo po ng Oishi Masaru is 375. Yung 150, yung 150 grams is 375 each. Yan. Nabibili po yan kaya China merchandise dyan po sa may malapit sa Diamond Hotel mga kababayan. Then, another jig sa tik-tik jig. Yan, isa rin po ito sa mga malulupit. 300 grams ang malupitan. Then, ang legendary Petmalu. Yan, paborito ni Vince sa Sia. Tsaka ni Taki. Paborito rin to ng mga taga-Iligan. Taga-Iligan Anglers Club. Then, hugot jig. 350 grams. Yan. Isa to sa mga malulupit sa mga ruby snapper, mga kababayan. Paborito to ni Batang Yagit ng Bohol. Hugot jig. Then, I have this three very special lure. Three very special jig. Why special? Kasi pinabili ko po kaya Attorney Gordon Uy nung pumunta po siya sa Japan, mga kababayan. First is the 200 grams Spy 5. Isa to sa malupit. Another one is 250 Spy 5. Another one, 300 grams Spy 5. Yung tatlong jig na to mga kababayan, nagkakahalaga po siya ng mga 5,000 pesos. Grabe, mahal. Tapos diwit lang mahuli. Or, maputol pa ng diwit. Naku, yari. Laglag tayo na ito. Pordoy. Lugi. Then, iti-check na po natin kung ano yung laman po ng LBC box na to. Ito po ang binili ko po kay Arnel Alerta ng Iloilo na nasa KSA po ngayon, nasa Kingdom of Saudi Arabia. Ito. Okay. So, dumating po ito mga February pa, mga kababayan. Let's check. Uy, may hook. Kudaku hook. So, hindi po ito kasama. Binili ko po ito kay Fishing Buddy. Yan. Worth 350 pesos. Tatlong piraso lang. Okay, let's check. First item. Nasalaman po ng box. LBC box. Galing po kay Arnel Arak Alerta ng KSA. Binili ko po sa kanya. Teka nga pala mga kababayan. Si Arnel Arak Alerta po pala ay meron po siyang YouTube channel. Ang pangalan po ng YouTube channel niya ay Trio Alas Channel. No, so, kung kayo po ay magbabrowse sa YouTube, huwag niyo pong kalimutang tingnan, i-check yung mga video niya sa YouTube. At marami po siyang video, lalo mga lure, lalo mga jig. Ano po, at baka makapulot po kayo ng mga ideas kung ano po yung mga jig, kung ano po yung mga paen na collection ni Arnel Arak Alerta mga kababayan. Power idol yan sa jigging, sa fishing mga kababayan. First item, hard alloy leader lines. Ah, power, malupit to. Hard alloy. So check natin. Hard alloy leader. Gawa po na. Gawa po ng gawa po sa Australia, platypus. Yan, matibay ito. 100 pounds mga kababayan. Pang malakasan. Second item is a Hayabusa jig. Hayabusa long jig. Yan. Yan. Meron pa siyang built-in ready-made na jigging assist hook. Tapos yung assist hook po niya ay may squid skirt. Another item is a blue-pink Hayabusa long jig again, mga kababayan.
So dalawa po yung Hayabusa long jig ko na binili kay Arnel. Then I have this one, octopus killer, mga kababayan. Sana nakikita nyo. So ito, paborito to ni Sir Eugene Madeha ng Romblon Romblon, octopus killer. Pero hindi po octopus ang binibingwit dito. Mga lapu-lapu, mga coral trout, grouper. Ito po ang madalas kumagat dito. GT, yes, GT. Pasi dito ang GT. Then, another one is also a octopus killer jig. Gumaganon-ganon lang yan eh. Pagka nag-jig ka. Pop, tas gaganon-ganon. Hindi ko pa rin naman natatry. Hindi ko pa rin naman nahuhuli. Kaya ako po pinakita sa inyo para matry ko na. Ginawan ko muna ng vlog, mga kababayan. Yan. This one is color red with something orange and also with glow accent dun sa ulo, dun sa head ng octopus. Okay? Another one is a slow jig from Hayabusa also. Yan. Kung nakikita nyo yung mga picture na pinopost ni Bro Traumatized Angler, ganito. Jack Eye slow jig from Hayabusa. Another one is also a Jack Eye slow jig from Hayabusa. Another color, blue pink, parang parrot color. Next item, next jig in our mystery box is a Hayabusa Breeze, Jack Eye Breeze. Yung kanina ay Jack Eye Slow. Itong isa ay Jack Eye Slow from Hayabusa. And this one is Jack Eye Breeze from Hayabusa also. Weighing 100 grams. So light jigging. Okay. Sir Middle Candaba, mag-try ka na ng light jigging. Kasi exciting. No? Pag kinagatan ka ng malaki sa light, power. Another jig is a Lumoglow Dogtooth. Dogtooth Ike-skirted jig. Squid. Lumoglow. Yan. Squid siya. So, the name itself says dugtut ika-skirted jig. So, pang dugtut siguro ito, mga kababayan. Okay. Ito, libre lang to siguro. Kasi may libreng tatlong item yung sa binili ko kay Bro Arnel Arak Alerta. Agu. Agu 120 grams. All glow. Another item from our LBC box. It's a usury minnow. So, binili ko dalawa. Binigyan ako ng libre isa. Basta may libre ako dito, tatlo eh. Yeah, itong squid siguro. Squid, this one. And this one. So, 3 items po yung libre. Maraming salamat, Bro Arnel Arak Aletla, aka Trio Alas YouTube channel. Yan. So, tingnan natin. Usury, minnow. Yan. Ganun din po itong isa. User minnow na, hindi ko na bubuksan, mga kababayan. Then ganun din po itong isa, usury minnow. So ayan po ang laman ng ating mystery box. Then may plastic ng Chanel. Wow! Bro Arnel ha,
Social ka mag-shopping ha, Chanel pa. Sana may Chanel na kasama rito. Ayun. So, maraming maraming salamat, Bro Arnel of Trio Alas YouTube channel. Maraming maraming salamat, Atty. Gordon Uy, sa pagbili po ng aking Deep Liner Spy 5 straight from Japan. Nang pumunta po siya sa Japan. Maraming maraming salamat, Atty. Ayan po yung Hayabusa Long Jeep. Ito po yung tatlong Deep Liner Spy 5. Ito po yung Petmalu. Ito po yung Tik-Tik Blue Pink. Ito po yung Hugot Blue Pink 300 grams. Ito po yung Oishi Masaru 150 grams. Ito po yung 100 grams. Ito po yung Octopus Killer. Dalawa. Ito po yung isang Blue Pink na Hayabusa Long Jig. Ito po yung 3 na binigay sa akin ni Bro Arnel. Ito po yung Squid, libre din po yan. Ito po yung Hayabusa Jack Ice Low. Hayabusa Jack Ice Low. Jin Hayabusa Jack Ivories. Then ito po yung Usuri Nino Casting Bait, Casting Lure. Yan. Okay. Ito pong mga lure na to ay gagamitin natin at matesting natin kung talagang power. Yung Deep Liner Spy 5 ay talagang power na yan. Kasama na yan sa aking top 5. Yung Oishi Masaru ay talagang power din yan. Kasama sa aking top 5. Hugot Jig, kasama din yan. Petmalu, kasama din yan. Tapos yung isang Cultiva Ultra Slow, yun ang wala tayo mga kababayan. Kasi naubusan na tayo nun eh. Nung kasi simula ko pa lang sa jigging, yung Cultiva Ultra Slow, yun ang isa sa mga pinaka go-to jig ko, no? Lagi kong dala yan. Yun nga lang, ang disadvantage lang po ng Cultiva Ultra Slow ay 150 grams lang yung pinakamabigat niya. Now, meron pong 200 grams kay Fishing Buddy. So, kung gusto niyo pong bumili, meron po kay Fishing Buddy. Mabibili po ng Cultiva Ultra Slow. Then, mag-shoutout na rin ako mga kababayan dun sa mga kababayan natin na lagi nakasupport na po sa ating YouTube channel, sa ating Facebook page, sa ating pong mga videos. Yan, pare ko. Pre, halika. Si pare Igin yan, master sa tau-tau. Sa tau-tau, kasama ko dati yan, nagtatau-tau. So, one day mga kababayan, makakasama ko to sila at magtatau-tau kami. Para sa ganun, makakita kayo ng video na traditional fishing, nakakahuli ng mga malalaking isda o hindi naman mga lalaki, yung tamang-tama lang, pre, ano, okay. Na gamit ay, ano lang, ng chinelas. Improvise lang. Yes, mga improvise lang. Kaya, nauubos yung mga isda dahil sa kanya. Kunti lang. Mauli. Kunti lang naman pa. Power, thank you pre, thank you. Paano? Okay. Magpapalaw muna. Okay, sige. Tuloy mo lang ang ano mo. Okay, sige. Thank you. Okay. Ayan mga kababayan, mag-shoutout tayo. So ito mga kababayan, shoutout natin yung mga kababayan natin na laging nakasubaybay sa ating mga videos, sa ating mga sa ating YouTube channel, mga kababayan. Kay Ken Mike Sura from Pulilio, Quezon. Kay Noel Timario from Cagayan de Oro. Greetings from G1st Band Official. Kay Alan King Santiago Buhay from UAE. Mag-ingat ka kabayan dyan sa UAE. Alam ko lockdown din dyan. Kay Arnie Alon from Bantayan Island, Cebu. Kay Fred and Ida Padrigon of Pittsburgh, California. Kay Wilson Padrigon of San Jose, California. At kay Charlie and Feli Tomskin of Antioch, California. Mag-ingat po kayo dyan, kabayan, sa California. At alam ko ay medyo malala ngayon ang sitwasyon ng pandemic COVID-19 case dyan po sa Amerika. Shout out din kay Richard Padin from Quezon City.
Shout out din kay kay Olivo Tolo from Cebu. Greetings from Jacob Tolo. Shout out din kay Arnold Saise of Riyadh, Saudi Arabia from Kabulutan, San Agustin, Romblon. Dito lang yung Kabulutan oh, sa Tablas Island. Shout out din kay Linaon Fishing Adventures, kay Epi Mambil from Saskatoon, Canada. Kay Fishing is Life, first comment daw po siya. Shout out sa iyo bro, Fishing is Life. Kay Ernie Caballero from Sydney, Australia. Shout out sa iyo bro, dyan sa Sydney, Australia. Mag-ingat din po kayo dyan. At alam po ay may mga kaso din po ng COVID-19 dyan sa Australia. Kay Erwin Fishing TV of Cagayan de Oro Anglers. Kay John Christopher Valencia, isa kang power angler. Power ka talaga, bay. Kay Riza Ahat from Baclayon, Bohol. Yung asawa daw po niya ay lagi pong nanonood sa ating mga videos. Kay Elmer De Gracia at kay Archie Ruado from Masbate City, mga kababayan. So yun, power sa inyo mga kababayan. Maraming maraming salamat. So power mga kababayan, hanggang sa muli po. Bye bye.